Gusto kong pumunta sa Ordaneta, Nay. I-video ko kayo siya ka. Bakit sa akin, Nay? Sa Ordaneta? Ang sasama ko. Pinilang ko na yung nanay sa Ordaneta. Ay, talaga may pupunta si nanay. Sasama ko si nanay sa Ordaneta. Kasama nyo na lang. Oo, sakay ka na, Nay. Sasakyan ka. Open mo na yan, Nay. Open mo na yan, Nay. Ala! Ay! Bulag ka na. Bulag! Ka na sa akin. Ate, mga picture mo ba? Dami naman. Yan, yan, happy birthday to you. Kanal? Birthday to you. Ay, corona ka ba, Nay? Ako mo dito. Wow, ang dami naman. Balong. Corona na yan. Ito, ito. Kunin mo na. Kunin mo. Meron kayo dito, Nay. Dito na, Nay. Nay, ko alam mo yun. Oy, nani. Wala lang. Corona si Nanay. Walay corona ko na. Mga apo doon kayo sa likod. Oh, mga apo, dali. Picture na. Sige na. Happy birthday. Wala manikik to? Oo. Mayroon. On malapit, tigpa 500. Ibibidyo? Oo. At si Ruby ko lang Ruby Balter. Nangyay, si Ube. Nananang ka. Yeah, yun. Asa speak na rin mo. Yun. Sika. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Panangan! Happy birthday to you. Panangan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish, Nanay. Make a wish. Yes. Nay, guyuryo tayo, guyuryo! Guyur! Dandahan! Naaman sa guyuryo! Tan! Sana all, Mama. Bigyan mo. Sana! Sige, guyuryo na! Sige na, guyuryo! Ay, aguri kayo din. Sige na. Nanay, may tanong ako sa inyo. Ano naman po yung masasabi niyo sa nagbigay ng surprise ko? Harap kayo sa camera. Dito si Ube. Mother. Malakas lang yung mother. Ay, abay sila. Amanan. Ang napamay ko. Harap kayo na naroon ng Ube. May. Doon ka naroon ng Ube. Bila. Pagulay, Mama Mike! Kasi Nay, siya po yung nagbigay ng gift, Nanay, si Ma'am Ruby. Harap kayo, Nanay, anong masasabi niya sa anak niyo?
May flower to. Hello, hello. May flower. Itanim si Salamat Kato. po ba eh. Sana panangalo mo siya. Anong luto mo sa Ay, wow! Ako nanilawan yung naman ay sa ipa. Pasok mo siya. Salamat. Okay. Oh, mother! Sabi daw na umihi. Ano? Go nanay! Go nanay lati! Welcome po noon sa regalo noon si kayo. Walang anuman. Salamat mo ko noon palangaro yun si kami sa mahagi. Kumon ay yun. Ay masil kumon naman so naman yun. Ang gapo kumon naman so sakit yung sakit si kayo mother. Hindi pa nga rin. Tingnan natin yung dyan. Wala. Tuloy. Malaki si mother nalaing ko. Na-surprise ako. Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love